Ang manulong ang katulong ng may-ari ng bangka. Kapag ka nadisgrasya, siya pa ang sinasala. Kapag nahuhulog, kapag may masuol, siya pa ang naiisgan, siya pa ang binabasol. Trivia tayo mga kachapsoy. Alam nyo bang ang manulong ay dalawang salitang pinagsama na ang ibig sabihin ay katulong ni Manong? Kaya yon, Manong plus katulong, manulong. Hello mga kachapsoy. May lakad ngayon ang Team Magmara. Kaya tanang dapat yan. Ingat ka sa bawang. Nagano ka sa bawang. Ayan mga kachapsoy, pupunta po kami ngayon ng Barangay Bongleo, Alaw, ang Northern Samar. Ayan mga kachapsoy, serit namin yung bangka. Sila yung may-ari ng ng bangka. Ingat lang Nining, baka mahulog ka sa akin. Hi Nining, si Bura Chadi. Hello mga kachapsoy, ito yung pantalan namin. Ayan o. Ayan yung mga motor, yung mga tao. Andito. Ikot lang natin yung camera. Ayan o. So, hubas mga kachapsoy. Ayan yung mga kasamaan ko, si Lucky 99, si Babin Shoes, at yung nasa likod ay si Ninyo pero hindi mulak. Ito naman si Baby Borge, alias puchak ka ng ina mo. Ayan mga kachapsi, tanggal na yung yung hagdang pala yan. Hindi, yung hagdanan, yung basta hagdanan yan. LOL! Mga kachapsoy, shoutout nga pala sa may-ari ng bangkang ito, Bangang Motor. Shoutout kay Mano John Tipasi kung hindi ako nagkakamali. Shoutout nga pala sa manulong na ito, yan si Hubert Tipasi. Anak yan ng may-ari ng bangka na si Mano John Tipasi. Shoutout sa iyo Brad. Trivia tayo mga kachapsoy. Alam nyo bang ang manulong ay dalawang salitang pinagsama na ang ibig sabihin ay katulong ni Manong? Kaya yon, Manong plus katulong, manulong. Yay! Ayan, paalis na kami mga kachapsoy at kita-kita na lang tayo doon sa kabilang ibayo. Ayan, nilalagyan na ng manulong ng trapal. Kasi nga, para hindi namin makita yung daan. Kasi dadaan daw sa shortcut. Hindi, basta umulan kasi. Ayan mga kachapsoy, ilang minuto na nakalilipas pero nandito pa rin tayo ngayon sa gitna ng karagatan. Natatakot ako kasi baka mayroon sa ating sumibad dito. Sumibad talaga. Ayan mga kachapsoy, tingnan ninyo ang ganda ng mga view. Wag lang tayo masyadong maingay kasi mayroon diyang buhaya na laki mata. Hindi, wala naman siguro. Ano ba ito na manulong? Gusto laging nahagip ng camera. Kung gagawin palabas nito, siguro ang pamagat nito manulong. Ayan gustong sumikat ng manulong Shoutout sa'yo. Hoy, shoutout sa'yo. Hoy, Hubert, shoutout sa'yo. Pador display ka pa ng legs dyan. Hoy, legs 120 ang kagid. Pero hindi, kaibigan natin yan. Maganda tingnan niyo. Pero sa totoo lang, nausong biroan talaga yan ng mga bata pa kami. Yung kantang yung Hoy, legs 120 ang kagid, ayaw paglagtian ko gang kay bangin magnang lang. Kidding aside mga kachapsoy, kung gusto ninyong makalayo o makaiwas muna sa ingay ng kabiasnan, lalo na yung mga nasa Maynila, mas magandang mapasyal sa mga ganitong lugar, sumakay ng bangka, mag-relax, magpahangin, maganda, ma-relax ka talaga. Ang lang, nakakapuwing lang talaga sa mata yung legs. So
Sa totoo lang, isa ito sa mga napagmamalaki dito sa bayan ng Lawang dahil sa bukod sa presko yung hangin, sariwa yung hangin, ay talaga namang marerelax ka sa mga magagandang tanawin dito. Arkilala ka lang ng bangka kung halimbawa mga turista kayo. Mag-arkilala kayo ng bangka at saka maglibot kayo dito sa mga barangay ng bayan ng Lawang. Ano ba to na manulong? Nakikita na ang yung ilugot-igot. Ang yung iligot. Ano ba yan? Iligot-igot. Mga kachapsoy, maganda na sana ang view. Kaso nga lang, wala eh. May paligs ang manulong. Tsaga-tsaga na lang kayo mga kachapsoy sa napapanood ninyo. Kasi kung wala naman yung manulong, baka magas-agasaan kami. Ayan, napansin siguro ng manulong na ayaw sa kanya ng camera, kaya ayun. Lumayo. Andun, nakatayo na. Ayun na, nakatayo siya sa unahan. Sige, kanta natin. Wag ka nang umiyak. Sa mundong pabago-bago, pag-ibig ko ay totoo. Ako ang iyong bangka. Kung malulunod ay mag-isa ka. Huwag mo kaming idamay. Siya nga pala mga kachapsi, ito na yung pangalawang balik namin sa Barangay Bungliw. At yung unang punta namin, hindi na namin nakuhanan ng video kasi gabi na yun eh. Kaya yung nakuhanan na lang namin yung pauwi ng kinabukasan ng umaga. Ayan, nandito na tayo ngayon mga kachapsi sa karatig barangay ng Barangay Bungliw. Ito dito yung barangay Tarusan. Nandyan yung kanilang pantalan. No? Maliit lang na barangay yan pero maganda din. Mababait din yung mga tao. At yung mga pangunahing produkto na ibinibenta ng mga dito, mga barangay na dito sa Riverside ay mga produktong mula sa sa puno ng nipa. Ayan yung mga nakikita ninyo, mga nipa Mga nipa hat. Hindi, mapuno ng nipa yan. Isa sa may pagmamalaking produkto nila dito yung alak galing sa puno ng nipa, yung tatawag na manyang. Maganda eh, napakaganda, magandang produktong alak siya. Kapag umiinom ka, magiging pabata ka ng pabata. Kasi nga, manyang. Masarap na matapang na alak pero wag kang pasobra kasi pag nasobrahan ka, tumbling ka. Saka may mga sabi-sabi pa na kapag umiinom daw ng ng manyang, bawal daw maligo ng 3 araw. Kaya yung mga uminom ng manyang nambarahoan lang sila. Pansinin niyo mga katapsoy, maraming mga bangkang dimotor. Ganyan kasi kapag yung barangay ninyo ay malapit sa ilog o sa dagat, kailangan talagang magkaroon kayo o gumawa kayo ng mga bangkang dimotor para may regular kayong magagamit sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay. Pagtawid o punta ng bayan, panghuli ng isda at kung ano-ano pa. Nagagamit kasi yan eh. Ayan mga kachapsyo, gumagawa ng stunt yung mahulog ka nga. Huwag mo kaming basulin. Ay, nagpapakitang gilas yung manulong eh. Basta ang sinasabi ko lang, pag nahulog ka, huwag mo kaming basulin. O gawa natin ng tulayong manulong para naman ganahan. Ang manulong ang katulong ng may-ari ng bangka. Kapag ka na-disgrasya, siya pa ang sinasala. Kapag nahuhulog, kapag may masuol, siya pa ang naiisgan. Siya pa ang binabasol. Ayan mga kachapsoy, yan yung sinasabi ko eh. Kapag walang manulong, delikado yung bangka. Kasi yung manulong siya yung gabay sa paglalakbay. Charing. Hindi. Sa mga ganyang korbada, yung manulong yung nagkontrol para makaliko ng tama sa tamang likuan.
Pero hindi hindi yung change oil ha. Hindi para matama lang yung direksyon ng bangka. A few moments later. Ayan, nandito na tayo mga kachapsoy. Dating gawi tayo ha. Ang mahulog siya ang magbabayad. Ang magbabayad ng serit. Kapag dalawa, yung isa siya ang magpapainom, siya ang tatangway mamaya. Kapag tatlo yung nahulog, yung pangatlong mahuhulog, hindi siya pwedeng magsumsum. Oh, ayan. Talaga, waray nahulog. Ako guda ako sila magbabayad. Dali naman ako sila mga kachapsoy. Oh, ayan, nandito na kami mga kachapsoy. Ayan, nandito na kami mga kachapsoy sa Barangay Bongliw at kasalukuyan kaming papunta doon sa bahay ng Sadyako. Sunod, reveal natin kung sino yung diandalo ni Maestro Waray. Abangan ninyo mga kachapsoy. Andito yung mga kasamaan ko, ayan. Mga magmara yan, team magmara. O ayan, thank you so much. Dito na lang tayo mga kachapsoy. Hanggang dito na lang. Abangan ninyo yung part 2. Doon magbardagulan na tayo. Siguro ko may magkakalasingan na to dito. Sa part 2, abangan ninyo. Mag-upload ako sa part 2.